Ayun, so ito po ay scrum na cat eye. Rear engine. So ang problema niya po ay minsan ay taas daw ang RPM, minsan ay mababa. So ito po, i-diagnose po natin ito. So ako na lang po yung nag-hazard dahil walang puwersa. Tapos pag nalanganin ka ay nakamatay at hirap, banda rin hard start siya. So may problema. Okay, so ito na guys, once again, please subscribe my video Mechanic Run. Okay, so para ganahan punta gawa ng marami pang video patungkol sa ato ang mga multicab, mga simpleng idea o paano mag troubleshoot o mga DIY tip. So oh, guwapo ang seat cover. So ito po yung rear engine na mga scrum. Yan, tinatawag nilang loop breed type. So ang problema niya po ay kanina niroad test ko, hard starting po siya, tapos ay walang minor, then walang arangkada, walang puwersa. So ito po ay rear engine. Ayun, so dyan po yung makina nya. Okay, so una tingnan natin yung carburetor nya. Meron po kasi siyang doon na naga-spray ng gasolina. So yun po ang pinakaunang tingnan natin. Kasi hard starting siya. Kasi ang nagpapa one click ng start nitong mga rear engine ay yung spray ng gasolina nya. Kung sa mga electronic pa FI, lobat ang cellphone, mga FI, meron siya ang tinatawag na throttle position sensor. So yun po yung nagbibigay arangkada sa kanya. So ito po ay ang nagbibigay ng arangkada niya, yung bawat accelerate mo may bomba ng gasolina na supply nag-i-spray sa ilalim. So mamaya check natin. Kuha muna tayo ng ilaw. Try natin na talagang makita yung parang bronze. Ayan. Ayun. Yan po yung parang maliit na bronze. Meron pa siya nalabas na gasolina dyan bawat accelerate po natin. So i-accelerate ko. Ayun. Ayun, so meron siya. So ibig sabihin okay yung sa kanyang carburetor. Okay, so ngayon so, punta tayo sa kanyang check natin yung kanyang mga high tension wire. So yan, okay, dyan nag-tape inipod. Okay, so kailangan mag-ilis sa minsan. So karon pa-start na to, then check na to. Okay. So ikaw mag-start lang. Ay wait, basi na kayong gansa. Okay.
pag-tune up sa nato ni. So, abli nato ni valve cover. Then i-check ang mga valve clearance. So yun, lang, nakakabot. Hindi nyo nalipahitin yung sakit. Okay. Ayun. So, yun. Para po, halimbawa, di na, halimbawa, ikaw lang isa. And then, para hindi natanggalin yung ano niya, yung kanyang cover sa crankshaft, para maikot mo ang kanyang crankshaft. So ang ginagawa namin ay dito po kami sa kanyang transmission sa itaas. Yan. Kita niyo po may butas po yan dyan siya. Yan. So ang ginagawa namin ito na lang po para maikot siya. Yan. Yan. So, okay. Kulay light. Ayun po. Yun pong butas na yan. Yan. Diyan po tayo palilil atin ng ligwatin. O ano bang term dyan. Tapos tingnan natin ang pag-tune up po nito. Ang diskarte ko po sa pag-tune up niya. Ayan. So yun. Right. Ayan. So ang diskarte ko po sa pag-tune up ay dahil ang firing order niya ay 1, 3, 2. So ang number 1 po ito dito po banda yun. So ngayon tingnan natin kung saang rocker arm ang bababa. So halimbawa pag sa 1, so dito po tayo mag-tune up sa 2. Yan. Sa 2 po tayo. So tingnan natin. Yan. So ano ko na po. Tingnan natin. Yon. So ang nagalaw po ito. So ganito po yun siya. Pag down po ng intake, and then nung pag akyat niya parang umakyat siya konti. Ibig sabihin diyan na po tayo mag-tune up. So tingnan natin ang valve clearance nitong number 2. So yon. Sa ilalim yung exhaust, dalawa, okay siya. Yan. Ito, walang clearance. Yan, walang clearance ang intake. So, isa po siya dahil hard start. At saka minsan namamatay at minsan nalulunod yung spark plug. So, ayun, yun ang problema. Tunapin din, tapos ipa-start na naman natin mamaya. Problema, nahulog ang sakit. So ako po hindi na gumagamit ng filler gauge. Bali kasi sa tagal na ng tinatrabaho ko, nakabisado ko na. Pero kung hindi nyo kabisado, number 3 sa gauge nyo po, 3 may 0.3, 0.4 doon. So yun po yung mga clearance nya. So, kailangan siya na kaya lang
Yan ginagawa ko, filling gauge na lang. Yan. So, tama-tama lang ang kanyang ano, ang kanyang clearance. Kailangan good siya. Yan. Dari ka. Yan. Yan. Okay. So, ngayon, sana? Pads ka. Bigyan natin ng clearance ito. Matigas. Ayun. So, tamang-tama lang. Hindi masyadong malaki. Okay. So, yun po. Pag dito pong number 1 na intake ang mag-down, pag up po niya ng konti, ibig sabihin, itong number 2, naka-top dead na po ito. Ayun, naka-top na po ito. So, ganun din. Kung sa 2 po kayo magtingin, yung number 3, yun po yung i-tune up nyo. Pagkatapos sa 3, 1. So, yun, meron na nito. Ito mo be. Okay. Check. Yun. Yan, meron na. So, kaya na, wala po. Bali, napakahigpit niya. Okay, so ngayon, ikot natin dito. Naman yan. Asan natin? So ngayon, dahil tapos na number 2, so ang bababa na rocker arm ay ang number 3. Okay. Wait. Hindi, I mean number 2 pala. Number 2. So sa number 3 na naman tayo. Yan, pababa na po siya. Ano siyan? Ito, tingnan natin. So inainahin ko lang. Klaro ba? Nagbaba siya. Ay, raliw ka. Yun. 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 So, nag-ginay na siya pa ba yun? Pag-akyat po niyan yun, pwede na tayo mag-tune up sa number 3. Okay. So, tingnan natin. Yan. So, pag nakita nyo po na umakyat na siya, kahit sa kalating akyat niya pa, okay na yan. So, ngayon, number 3 na naman yung i-tune up natin. So, yun, clearance sa exhaust, okay. Ngayon, walang clearance yung kanyang dalawa naman. Puros intake po. Alam nyo po kung bakit puros intake ang minsan ang nawawala ng clearance. Kasi, kapag marumi po yung ating air cleaner element, dyan po yan sa lips niya, papasok yung mga parang nag-grind siya. Yung mga lips ng valvula, aakyat po yan siya, parang natutunaw. So yun po ang mga nangyayari kapag marumi na yung filter element natin. So dapat kailangan tayo magpalit ang filter air cleaner natin. Kasi ito, yung makina natin magiging marumi po yan siya. Dahil ito po kasi yan yung breather nito ng intake air ventilation po natin. Dito po yan siya kumukuha sa filter. Yan sa air cleaner niya. Pag marumi na po yan, kaya yan parang mayong maitim, may parang putik. Yan po yan siya, galing po yan siya sa kanyang air cleaner element. Dahil dito po sa air cleaner element, mayroon po tinatawag ito yung kanyang PC valve. Yan, hihigop po yan siya dito sa valve cover niya.
Tapos isasama niya po yan doon sa pag-combustion niya. So yun po, tunapin natin ito dahil walang clearance yung kanyang number 3 rin na intake. Ayan. So meron na. Ayan. So tamang tama lang, hindi mahigpit, hindi rin masyadong maluwang. Ayan. So kung sa ano po yan gauge, number 3 po yan siya. Okay, yan. Yan. So okay na exhaust, okay na ang intake. So ngayon ang number 1 naman, so ito naman ang tingnan natin. Siya rin po ang bababa. Ayan. Okay, so ito medyo hindi lang kita pero natin po kita. Yan. Yan. Yun po yung diskarte ko sa pag-tune up. Yan. So pag akyat niya po yan, ibig sabihin pwede na siya. Pag naakyat na siya kahit konti, pwede na yan. Okay, ina ko kung nasa ka na. Yan. Yan, parang naakyat na siya, di ba? Yan. Yan, di ba? Naakyat siya, kita. So ngayon, dahil tapos na ang number 3, number 1 naman tayo. So tingnan natin ang exhaust. Ayun, may clearance. So itong intake, ayun, walang clearance talaga. So yun. Yun, natin ang bigyan ng clearance ito. And then pa-start natin. Okay, so yan. Yan. Yan na. Okay. Ayan. Up, bumalik yung clearance niya. So nasama siya pagtuyok na uban. Ayan. Ayan. Na uban. So lagyan natin ng pangontra. Ayan. Okay, yung iba pag nag-tune up sila, nagre-review pa sila. Review, ikutin naman siya. Then check number 1, number 2, number 3. So sa akin po, dahil sigurado naman ako sa ano ko, sa trabaho ko, sa tune up ko, so okay na po yan siya. Wala na pong hindi ko na po siya nire-review. Pero mas maganda na i-review talaga. Pero para sa akin wala na, diretso na. So galawang ano na lang ito. So yun, balikan natin ang valve cover nito. So dahil malutong-lutong na, so lagyan natin ito ng silicone gasket. Okay, basa. So yun, punasan na natin ito. Then lagyan ng silicone para may start na at magkakwarta na. Talaga yung ating mga multicab ay minsan nangihingi rin ng kanyang pang maintenance.
So, ito. Yung kagandahan din po ng ating makina ay nagdidepende din po sa kung anong pag-maintenance, anong pag-aalaga. Ito ay malalayo mga biyahe nito. Isa ka biyahe dahil nga mabasa tapos start pa. So yun kasi na ilan kasi kakabalo ka ay nawala lang yun. Then nakalimutan ka. Pwede siya. Pwede ko. Ay may kasama siya. Yung napag tulog siya dito. Yung nakatagan. So yung sa hindi magpias na natutunan. So ang kabalo hindi siya maganda lang lang. Pero sa hindi mo kaya ang kabalo hindi siya makakasapin. So may sakit siya lang. So yung stop ay stop na. Tapos may naman ka. Pwede na pesa. So yun lang. Para may nang ano lang. May nang close siya. Ay bagay natin start. Ayun bes. Ay, sabay na. Sa maintenance niya, sasabihan ko ng may-ari na palitan ng tension wire, spark plug, cleaner element, filter, yun, para mas magkukondisyon yung makina niya. Ngayon start na. So mag-i-start po niyan, wifi ko po dahil walang lever. Okay, sige. Wait, on lang sa. Ngayon, pag on po ng susi, tapakan nyo lang po ng isang beses yung gasolinador para mag-i-spray po yung ayon sa loob niya. Para mas madali siya maka-start. Yan, kaysa dalawa. Yan. Okay, start. Yun, one click siya, diba? Yun. So, one click na siya. Yes. Yan, accelerate. Yun. Siguro pinasa nila ang RPM kasi yun nga namamatay-matay. So ngayon babaan natin ang RPM nya dahil okay na. Ano po ang una nyo pong gawin pag nag-adjust po kayo, sa akin lang ang diskarte ko, una ay taasan muna ito, taasan. Tapos ito po sa kanyang hangin, yan, pag lumakas po yung RPM nya konti, yan, so adjustan po natin ito sa kanyang gasolina. So mahina. Ganda ng andar, relax na relax Ayan. Smooth. Okay na. Okay, at ito ay problem solved. Money na. So ulit, i-off, then start sa. So one click na. Okay, off, and then start. Oops. Okay. So yun. Okay na. So
ganito, ituturo ko po sa inyo paano po mag-diagnose ng kung ang problema sa karburador o dito po sa kanyang valve clearance. Okay. So ganito po yun. Ito po kasi simulat sa una, ako po ang nagko-condition ng unit na ito. So siguro matagal-tagal na siya nakabalik, mga 1 year na. Ang problema po, alam ko po ang history nito dahil ito po ay maganda talaga ang minor niya, andar niya. So kaya alam ko po talaga kung saan ang sira dahil kasi maganda yung karburador niya. So dito ako nag-diagnose na tune up valve clearance ang problema niya kasi sa sinabi niya sa umaga ay hard starting daw, tapos pag mainit na ang makina, malayo na ang biyahe nila, yun malakas na ang minor. So ito rin inadyasan nila para paglakas daw ang minor, hindi mamatay. Pero yun rin problema na every morning ay hard starting po siya. So pag naka-start na, dire-diretso na, start. Pero yun na ang problema, pag malamig ang makina, hard starting talaga siya. So yun ang problema pag valve clearance, ang problema nyo po, naglo-lose compression. Every morning po, every malamig po, basta malamig po ang makina nyo, hard starting po yan siya. Pag mainit na, babalik po yan siya sa dating andar niya. At saka tataas po yung RPM niya. Sa karburador naman po, ang problema ng karburador ay minsan natataas ang minor, minsan nahihina, minsan natataas ang minor, minsan nahihina. Yan po mga problema ng karburador. Okay. So problema din ng pump yun sa gasolina. Yan, pag nakatakbo ka ng medyo mga 50 meter, 1 kilometer na mamatay. Yan po yung mga problema niya sa filter. So ito na, yun na, ang problema niya sa tune up lang. Walang minor, hard starting, walang minor. Dahil yung valve clearance niya ay nakatukod. So bawat compression niya po may singaw. Kaya hindi siya makakapag-compress ng maayos. So yun lamang po. At ito ay okay na. So yan, mali na. Okay, so balikan natin yung hindi ko na linisan pa itong karburador niya dahil okay naman, medyo malinis naman siya. So kurang pila na akong video, pila na akong naon. So okay na po ito. Balik na natin. Balik na. Yun lamang po. Once again, Mechanic Rants. Please subscribe my video.